Pakipatay nga ilaw dito. Luto tayo ng patatas at kalabasa. Luto tayo pang Ramadan, pang iftar mamaya. Welcome guys, good morning po sa inyong lahat. Thank you po sa mga sisilip, dadalaw. Hiwa tayo ng kalabasa. Lalagay natin sa cooking time for Ramadan iftar. Paikot mo lang. Ha? Paikot mo lang. Update lang for watch hour guys. I hope. Hello Maria Fatima Dakulyo. Good morning sis. Thank you for coming. Nagluluto ng kalabasa. Hello. Good morning. Update lang po ito for watch hour. Thank you sa thumbs up, Sisi. Aga ni Maria, pati Padakulyo. Ang aga mo, sis. May work ka ngayon? May work? Magluluto tayo ng baka with kalabasa, patatas, and repolyo. Yan. Close kami ngayon sa store kasi marami pong lalakarin ngayong Royce's Kitchen. Good morning. Good morning mga darling. Ito nagluluto ng ulam para mamayang hapon. Musta na Royces? Hello Sisi, kumusta ka na? Yan. Hindi, mamayang gabi. Pang mamayang iftar. Sa iftar. Pang iftar mamayang gabi. Kasi ako yung nakatoka magluto. Nagluluto ng ulam. Kuhanan nyo na akong patatas. Ha? Patatas. Saan? Sa tindahan, tsaka repolyo. Kumuha ka lang doon. Hindi.
Pang mamayang gabi pa. Yung, sino? Ano kausap ko? Sino? Kuha niyo akong patatas na at saka repolyo. Oo. Magpapasting kami Ramadan. Muslim ka din, Sisi? Sis Royces, Muslim ka rin? Balik Islam. Update lang po ito for my watch hour. Nagpupulahan na po. Pag hindi nag-live, pupulahan na lahat. Kaya, Juan. Yes, Sisi. Sa Hong Kong ako nag-shahadas. 2003. Sa Hong Kong. Then, yung asawa ko, tsaka yung anak ko. Yung anak ko namatay na. Muslim. Nailibing siya sa Muslim cemetery dito sa Pangasinan. 1 kilo, tsaka 1 kilong repolyo. Pakuha daw po kamo si tita amin ng repolyo. Salamat sis. 2018 pa siya namatay. May sakit siya sa kidney. Lupus, may lupus siya. Pero namatay siyang Muslim. Taga saan ka sis Royces? Sa province, anong province mo? Hindi kami nag-open ng store ngayon kasi busy ako. May pupuntahan ako mamaya. Cavite. Andyan halos mga ko na. Si Maria Fatima Daculio nandyan sa Cavite. Mga team Gapangan. Kumusta na yung watch hour mo, si Royces? Kumusta na yung iyong watch hour? Balik Islam din ba kayo? Ay. Hindi ka ba member doon sa Team Gapangan? Si Kon lang ba ang member doon? Si Best Cook at saka si Nesweet? Ang member doon sa Team Gapangan? Oo nga, ano? Bakit ganun ang YouTube? Binabawasan yung revenue. Mag-join ka sa Kwan para masuportahan yung channel mo. Mababait naman yung mga nandun. Merong mga nasa France, meron sa Hong Kong, Singapore, Taiwan, at sino ba isang sa USA, si Ma'am Grace Katabibian. Makakakuha ka ng mga 50 na organic na supporter. Sibuyas. Anong upload mong video ngayon, sis Royces? Anong i-upload mo na video ngayon? Hindi naman doon, hindi naman sa pilitan. Hindi naman LS, hindi naman kailangang mag-attend ka ng LS pag may time ka lang. Tapos kapag mayroon kang premiere ang tawag doon yung mag-attend ka, pero hindi sa pilitan yung pag-join sa Team Gapangan. Bali kapag may time ka lang, hindi ka gaya sa marathon. Mapipilitan kang i-play mo lahat yon, di ba? Kung minsan 35 videos i-play mo sa marathon, samantalang sa Team Gapangan, pag may premiere lang, kung ano lang yung maatinan mo, wag mo nang i-kwan yun, bigyan ng resibo. Yung naatinan mo, nakapag-join ka na sa premiere,
Huwag mo nang bigyan ng resibo yon. Ang bibigyan mo lang ng resibo yung na i-replay mo. Yung hindi mo napuntahan. I-replay mo lang, balikan mo lang. Sila kasi din yung magsusupport sa iyo. Nakita mo si Nesweet at saka si Best Cook. O, ang dami nang nagsusupport sa kanya sa Team Gapangan. Kaya biglang tumaas yung mga subscribers nila. Tumaas yung watch hour nila. Tsaka revenue nila. Hindi salad yung gagawin ko sis. Nilagang paan ng baka na merong kalabasa, may gulay na patatas at saka repolyo. Kalabasa. Lagyan ko ng kalabasa para sarap yung sabaw. Nagpa-fasting ka rin ba, Royces? Nagpa-fasting ka? Malaki ang mosque dyan, nasa Cavite. Balik Islam ka o kwan? Balik Islam ka o born Muslim ka? Ako kasi from born again, Iglesia ni Cristo, Katoliko, dami. Islam lang ang maganda. Balik Islam din. Kaya pati family mo, mananay mo, father mo. Alhamdulillah sis, nagkuhan ka rin, nagbalik Islam ka din. Mag-upload ka lang na mag-upload kahit na kahit naglalakad ka o nasa palengke ka o mayroon kang pet diyan, may aso ka, may pusa ka. Sinong wala dito? Yung mga iba, mo sila. Wala sila. Pinapaandar ko lang itong ko kasi itong YT para magkaroon ng activities. Mo kahit walang viewer, bahala sila dyan. Pumasok yung pumasok. Mga may time, pumasok. Yung walang time, pwede rin. Hindi pumasok. Magtamsak lang. Oo, pag nag-live ka, ilan na ba? Pwede ka na mag-live. Open mo lang yung camera mo. Ganyan lang, lagyan mo ng bubbles. Balikan mo, meron siyang mga dance, ayan, ganyan. Meron siyang iba't ibang features sa sa dashboard mo. Ayan, pwedeng madilim, pwedeng ganyan. Ayan, iba-ibang So sa bubbles kasi may gumagalaw. Kahit na itapat mo lang sa electric fan, yung cellphone mo, naka-live ka, tapat mo sa electric fan, kortina, gumagalaw. Yun, aandar na yung mo, aandar na. Aandar yung analytics mo. Sayang kasi yung oras eh. Andito ka lang din naman nakaupo, nagbabalat, di mag-online. Ba? Kasi activities mo yan sa YT. Bibigyan ka ni YT ng points. Kasi kapag hindi active yung channel mo, wala, mahirapan ka sa watch hour mo. Pwede kang mag-live sa sa Facebook. Sabi mo, punta ka ng YouTube. Pupunta sila sa YouTube. Kasi mas maraming tao sa sa Facebook. Marami kang friends doon. Marami kang mga kakilala doon.
Oo sis, kahit na kwan lang, live ka lang kahit na 1 oras, 2 oras, ganun. Malaking bagay na yon. Kasi kapag naka 1 oras ka, dadagdagan ni YT yon. Naka 1 oras ka lang, yaw-yaw ka lang dyan. O meron kang niluluto, naka-live ka, o naliligo, nagwawalis, mga ganun. Pwede na yun. Load? Anong load? Ikaw ang magpapaload. Mga 50 pesos, pwede ka nang mag-live. Kasi kapag load, pag wala kang load, hindi ka talaga makaka-live kasi hindi kaya ng data mo, yung YouTube. Baba mo lang yung bahay mo dyan para kung mayroong dadating, pwede nilang tamsakan yan. Meron kang premiere, meron kang bagong upload. Kaya may mga sasakyan na gumagalaw. Video mo lang, pwede na yun. Content mo na yun. Kung nga, pusa nga lang, nilalaro ko lang yung pusa ko eh. Taas pa rin ang views. O di, hindi na sayang yung oras ko. Pusang nakikipaglaro. Aso na nakikipaglaro ka sa aso. Ganun. Sa labas, mga sasakyan sa labas, mga tricycle. Video mo. Video mo yung mga bundok. I-video mo yung mga puno, mga halaman, mga tanim. Yan. I-video mo yung mga pinamili mo kung nag-grocery ka. Ganun. Unbox mo. Pero ang maganda talaga, sis, kung gusto mo talaga ng views, punta ka sa malalaking LS. Kagaya no si James GP. Oo, punta ka kay GP, James GP, kung member ka na niya. Ay, member. Kung na-add mo na siya. Ang daming doon, ang daming tao doon, mga Amerikano, ibang bansa. Malakas kasi ang kasi kapag ibang bansa yung mag-view ng video mo. Taga ibang bansa. James GP, yon. Pangalan niya, James GP. I-search mo. Amerikano siya na tumutulong siya sa mga small YouTubers. Nagpapaangat. Cut! Wawalis. Why? Yung mga papahandwas ko, yung mga hijab. Yun. Pag naka-live siya, ngayong umaga, nagla-live yun. Tingnan mo kung naka-live siya. Pumasok ka doon. Pasok ka doon sa live niya. Magpakilala ka. I am from Philippines, kamo. Shout out mo yung mga member doon. Tapos yung mga binababa niyang link, mga binababa niyang bahay, puntahan mo yun. Kasi babalik yun sa'yo. Lahat ng mga binababa niyang mga members doon, yun ang i-ikwan mo, i-subscribe mo. Malay mo, makasubscribe ka man lang ng mga 20 doon 10 yung bumalik. O, di ba ang ganda? 10 yung nanood ng video mo. Tapos yung malalaking mga LS, makikita mo naman sa sa dashboard sa YouTube mo kung sino yung mga naka-live na malalaking channel. Kasi kung solo lang natin gagawin ang YouTube, walang mangyayari kasi mga small YouTubers tayo, limited lang yung mga views.
Kaya punta ka sa mga malalaking LS. Nagpapaangat. Papakilala ka muna. Pag nakilala ka na, tuloy-tuloy na yon. Kahit na hindi ka pumupunta doon at may nakakita sa'yo doon sa bahay mo. Ganun lang naman kumukuha ng subscriber. Hindi na ako kagaya nun na busin mo yung oras mo, puyat mo sa mga kwan. Wala namang pakinan. Pa yan, ano yun, nababawas pa. Hindi kasi organic views. Kapag hindi organic views, kinlik lang yung subscriber, wala. Hindi yun kwan. Hindi yun organic views, hindi yun babalik sa iyo. Lalagasin ni Lolo yun. Oh, punta ka sa kanya. Magkukan din yan mamaya sa akin. Magme-message. Pag nakita niya ako naka-live din, nagme-message yan sa akin. Ganun lang. Okay, Sisi. Thank you ha. Thank you. Kasi isa lang yung gamit ko na cellphone. Thank you. Ito naman ay repolyo. Magbabalat tayo ng repolyo. Yes, Sisi. Sige lang. Okay lang. Kahit wala. Sa may kwan. May magtamsak o merong isang manood. Okay na yun. Magyaw-yaw lang ako dito para sa kwan ko, analytics. Yaw-yaw. Ay! Nahulog. Eh, ilang kilo itong repolyo? Ah, Ito na naman tipagitan. Yung tray na, de. Ayan. Ah, yung tray na yun, puti. Yun. Oh. Ito. Yun. ito? Oo. Yan. Eh, kung pupunta ka ng bayan, bilan mo ako ng celery, de. Celery. Sabagay, mahuli pa naman kahit mamaya. Oo. Mahirap yung maburbor. Hindi, buburburun talaga yun. Oh, yung palabasa. Ito kalabasa. Itong patatas ang hindi, tsaka itong repolyo. Yan. Mahuli. Pasok lang guys, kung sinong gusto makipagkwentuhan sa akin, I'm free. Nag-update lang po ng aking analytics para huwag magpula. Nandito ako sa aking humble na kusina. Hindi ako nag-open ng store ngayon. Hindi ako nagbukas ng store. Ay, nawala yung bubbles. Ayun, nawala. Guys, thank you sa thumbs up. Thank you sa inyong dalaw. Mega love shout out sa inyo. Nagpiprepare po ako ng pagkain para mamayang gabi sa aming iftar. Ramadan Day. Dami. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Gawin kong 30. Salamat guys sa thumbs up. Salamat po sa inyong dalaw. Mega love shout out. Luto-luto muna ang lola ninyo. Busy sa kusina. Kumulo na yun, de. De. Kumulo na yon? Kumulo na yung nilalaga mo. Lagay mo to, oh. Sibuyas.
Tsaka paminta. Hindi ka ako ah. Hindi ka malambot. Hindi naman kailangan palambutin. Lagyan mo na yung sibuyas pang palasa Ito? niya. Oo, tsaka yan. Ayan. Lagyan mo ng asin. Ito. Lagyan mo ng asin. Alin? Yan. Yan. Taibuhos mo doon para sabay. Paminta na siya. Hi, Sisi Bacolana, Ryan in Hong Kong. Hello. Thank you, Sisi, sa pabudol ninyo. Salamat din sa pa-member. Yes, Sisi. Oo, asin. Damihan mo konti. Thank you, Sisi Bacolana, Ryan in Hong Kong. Thank you. Thank you sa thumbs up. Ay, nako, salamat po. Salamat. Thank you. Asin. Basta ilagay mo lahat yan, boss mo. Salamat, sis. Salamat sa tambay. Nandito na yung paminta. Oo, andyan na lahat. Sibuyas, paminta, asin. Ayan. Pakuluan mo ng pakuluan yan. Paglambot niyan, saka ilagay itong gulay. Hello, Mami. Mami Grace. Thank you ah. Ang lakas ng budol nyo talaga. Grabe, may hangover pa ako. Thank you, Mami, sa tusok. Ma, nagluluto ako ng baka with kalabasa. Ito. With kalabasa. Tsaka, parang pochero. Kaya lang baka yung ginamit ko na paa, yung malalaking paa, litid. Then, repolyo. Then, lagyan ko ng patatas. Yan ay pochero. Pochero yata. Kasi yung amo ko nung nagluto siya ng pochero, baboy yung ginamit niya. Syempre, di naman kami kumakain ng baboy, kaya baka. Tama na yung ganito buo. Kaya nga, hindi ko naman hihiwain. Syempre, 30. May 30 ba yung mga maatin kagabi? Saging. Sa inyo ilan? Ay, oo, meron. Sa inyo ilan? 15 kami. Meron saging na saba. Pero hindi ito yung ilalagay ko kasi may overripe na. Ilagay mo rin yan. Ay, hindi pwede. Overripe, hindi masarap. Mas masarap yung medyo Halika nga dito. Ito yung mister ko, oh. Sino yan? Si Mami Grace. Halika, Grace? pakita ka dito. Sinong Grace? Si Grace sa taga California. Hindi ka naman nakikita. Dito ka, sa camera. Oh. Hello, Mami. Ayan po yung lolo ko. Yung ma'am. Lolokohin ko. Hello, guwapa mag-uuma. Mega love shout out. Ito po yung lolo ko. Yan, lolo. Ayan ang lolokohin ko. Thank you, sis. Guwapa mag-uuma. Hello, Barbie. Asan yung ano niya? Camera? Ayan yung camera. Asan yung trato niya? Wala Wala silang litrato dyan. Message lang. Ay, hindi makita. Hindi makita. Hindi siya makita. Thank you po sa 4 million people in the house. 4 million ba? 4 thumbs up. Thank you, me. Uy, naglalabas si Guwapa. Ay, sis Guwapa, yung mister mo ba yon yung nagkuka ng lineman sa tower, mga tower. Ganon din yung work ng anak ko. Maakyat sa mga tower before, yung mga ganyan trabaho. Lineman siya sa Grid Corporation, Grid dito sa Pangasinan. Sige, laba-laba time muna. Ako naman ay luto-luto para mamayang hapon sa Ramadan, iftar. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 30. Thank you po sa lahat na nagmamahal dyan. Oo, lineman din yung anak ko. Sa Grid Corporation. Dati, National, Napocot, dati. Ngayon, Grid Corporation na siya. Binenta ni Ramos sa Inchik. Kaya ngayon, kawawa ang Pilipino. Hello, Ma'am Lydia Tabon.
Ma'am Lydia Tabon, hopefully makadalaw ako sa iyo. Makadalaw ako sa iyo sa Quezon City. Alam ko kasi yung way na yan eh, Ali Mall. Dalaw ako sa iyo, bili ako ng iced tea. Luto tayo ng puchero. Ayan, puchero. Puchero. Ilan na ba to? 2. Ilan na ba to? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kulang pa ng dalawa. Thank you, Sisi. Saya-saya naman kasi mga pumunta dun sa shop mo eh. Sila Sir Ian Ventures, Michael Ansal, at saka si Bonsai TV. Yes, dadalaw ako dyan kasi pupunta ako ng Paranaque tomorrow. Hopefully makadalaw ako dyan kung may sasakyan. Susunduin ako dito ng sister from Paranaque. Yan, doon ako until Eid. Hanggang first week ng May. Andun ako sa Manila. Hindi mo ako makikilala kasi mataba ako. Hello Sanchez Joanna. Hello Bunso. When mami, hopefully madalaw ko yung mga mga sino ba yun? Peekaboo Brothers. Yan, yung mga nasa Cavite. Sining malapit sa Paranaque? Getting lost with Jess. Hello. Hello. Ganda-ganda ng Jess. Mahaba ng hair. Salamat po. Salamat sa 5 tamsaks. My goodness, ang ganda ng mga aking bisita. May from California, may from Cavite, may from Hong Kong. Hala. Sige, salamat po. Salamat ng marami. Andito po ako ngayon sa aking humble kitchen. Wala po ako sa aking store kasi ako ay busy. Nagluluto ng pang-iftar mamayang gabi. Ang lulutuin ko po ay puchero. Masarap na puchero na maraming gulay na may saging na saba. Yummy. Yan. Niluto ko sa likod, sa kahoy. Anong ipapares mo? Wala. Yung pares nung sa Di kanya. pritong isda. Ay. Pritong isda. Hindi na. May mantika pa. Gastos ka pa sa mantika. Sabi ko nga lumpia sana. Lumpia kaso mahal naman Hindi na. ba yung pinares mo noon eh, yung pinares natin yun sa kanya noon eh, yung bangus na pinaksyugaw. O, tingnan mo, Kulang pa rin. naubos yung yung paksyo. Ay, Pag wala yung paksyo, gibo. Tama na yan, basta damihan mo gan. oo. Kaya na yun. Ang dami ng gulay. Pwede rin sana lumpiang gulay. Kaso, mahal ang... Ay, yung kami, lumpiang gulay, masarap. ano na, Sino? yung lumpia niya, yung 1.5. Roy, mahal naman yun. Di gagawa na lang ako. 30. Ay, sus. 30 na 5 di Ako na lang gagawa. Bumili ka ng wrapper at saka ng 50. gulay. Akong gagawa. Yung kasama niya lang. Bili ka ng 50 piraso na lumpia wrapper. Tapos, Tsaka yes, gagawa ko lumpia. Lumpiang gulay. Ay, yung toge. okay. Ay, Sarap ng breakfast ni Ma'am Juan. Yung tukwa na lang kaya. Ano yung gagawin sa tokwa? Lagyan ng toyo. Piprito. Oo, kaya Pwede rin. Prito na, tapos lagyan ng tuyo. Tukwa. Pagkakalusok pa. 30 eh. 30 ang tokwa dyan sa Ay, paligid. kasi ganyan yun. Yung ano ba yun? Yung tokwat baboy, walang baboy. Tokwat baboy ang tawag doon. Pero walang ang baboy. Toyo lang. Saka toyo. Sige na, punta ka na. Tanghali na. Tukwa. Hello, Dayang's Vlog. Hello, Director. Love you, Director. Lalagyan ng toyo lang. Salamat, Sis Lydia Tabon. Sige po. Bantay-bantay sa tindahan. Yan na lang ang ano nga. Oo, tokwa. Lagyan ng konting toyo. 30. Bili ka ng mga 10. Tokwa. Okay na natin, 300 Sis lang. Joanna Sanchez, hindi pwede ang baboy sa amin. 30 na piraso. Oo. Meron kaya?
Uy, love you daw. Sino? Si Dayams Vlog nasa Hong Kong. Thank you, sis Dayams. Love you, love you. Hindi na lang. Tokwa. Sige, bili ka na. Tokwa tsaka celery. Bilang mo ako celery. Sa kalamansi, no? Ba't ka na? Oo, lalagyan mo. Yung toyo, lalagyan ng kalamansi. Suka lang, tsaka toyo, sibuyas. Ang dami nating sibuyas. Sige, isuka lang. Saka Oh, toyo, ano to, 10 piraso. may pa na dito. Ay, bakbit, Mimi. Hayaan mo, luluto tayo ng pinakbet. Pinakbet na kulay pula kasi nilalagyan ko ng tomato sauce. Masarap ang pakbet na may tomato sauce. Ay, bakit naghang ako? Nyari. Yoo. Salamat, sis Dayams. Bakit ako ay naghang? Ay, nako. Nyari. Naghang ba ako, guys? Ay, oo nga. Paano gagawin ko? Paano? Pag umalis ako dito, mawala ba ako? Nangyari dito naman, oy. Paano to? Anong gagawin ko dito? Ayos siya gumala. Ito na naman po itong cellphone na to. Saan ako pupunta? Mag-stop streaming naman siya. Ay. Nag-refresh lang. Paano ba?